looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Wala naman. Huwag ka naman pwede. Sige kung mag-joke ka. Akala ko, sakit. At least gagawa sarap. Oo, di ba?
Hindi ako dati. Oo nga, oo. Hindi pa ako. Matigas mo, te. Oo nga. Oo. O, saan yan? Saan yung sandals na yan? Oo, ayan ba? Wala yan. Okay. Bakit yung pinag-diskita ha? Ano ba yan? Walang dashon mo dito. Ganyan lang talaga. Jollibee. Ano Oo, ka diba? ba? Hayati. Oo. Hindi eh. Ano? Nakita ko na. Ano? Goldilocks. Ako. Ikaw. McDonald's. Ewan ko sa'yo. Bahala ka mag-desisyon sa buhay. Alam mo ba, si Lai ko kumakaibigan niya sa siya singer sa isang bandang Apple Rain ba? Yes. O, diba? Yes, sila. Ngayon ba? Ay, package ni nanay. Oh my God, gusto mo akin. Wala kang pangalan ni Sa'yo yan kasi turn mo, oh. Sa'yo to. Bakit? Sa'yo yan. Oh, ito, pang-Christmas naman to. Ano ka ba? Yes. Oh, kaya Apple Rain yung yung tawag ng banda nyo kasi Kasi yung Apple Rain, ang Apple Rain. ang Apple para sa bunganga ko. Ayun talaga. Kasi lahat kami, Apple Rain? binababoy Hindi, niyo ako. ato. Pwede din naman. Pwede na bang mag-exit? Ay, diba? Di ba talaga to? Oo. Diba? Babuyan talaga to kasi alam naman namin na pang Babuyan Island ka. Okay, kumusta naman ang red outfit na parang outfit mo na ito? Ganun talaga, Diyos ko. Oo. Last year sa Tres, andito ako ulit. Ako nag-open, kami kumanta. Ay, ikaw nag-open doon? Oo. Wow! Ikaw pari ko. Dati ako guard. Guard. Security guard siya. Oo. Kaya lang, bumigay na ako. Cover siya ko pag-supper. Okay. Pero lace. Pwede ba kami kantahan? Ano kasi yung kanta? Yung mataas. O yung laklat. Lakla? Oo. Ba't mo pinapahirapan ako? Oo. Gusto niyo bang kumanta siya? Ayaw, ayaw! Ganito na lang. Kumanta ka muna. Translate ko. Ano yun? I-translate mo. Kata tayo ng ano? Ay, laklat muna. Maging sino ka man. Kakatayo ko i-translate mo, ha? Mas maganda ano? Lakla. Oo, lalaki. Lakla. Oo. Pare. Okay. Oh, wow! Pare. Lalaki si Charis, ha? Okay. Siyempre si Alice Tomboy yun, hello. Noong ko! Huwag ka kasi atras na atras. Ewan ko ba kasi? Maatras kasi. Okay. Lakla. Translate mo. Ikaw, kakayanin kasi hindi ko masyado kayo mag-English. English, Tagalog, English. O sige, English. Okay. Yung balat na balat, as in balat. Oo. By lines lang para may translate ko. From the top? Oo. Hindi, from the end. O sige. O, dito muna ha. Okay. Kasi pala kang Fresh lang 20. muna ako dito, ah. Okay, ayan. Sabi mo si Koya. Sabi mo, Okay. Koya, wag po. Okay. Koya. Koya. Parang Koya. okay. Koya, paspusin mo ako kamo. Oo. Kuya, tapos mo. Oo, bubuhin na yan. Kuya, gamit nyo ha. Saan to? Saan yan? Ano ka? Gamit Okay. ka ka-TV. Basahin. Okay. Okay. Okay, paano yung laksak? Ay, Uy, ano ba yan? Stop it. Laklak to. Ay, may regalo. I thank you. Ay, thank you. Happy birthday. Teka, walang alam mo sa akin. Parang alam mo ba sa akin? Bomba. Ako sa bukas 5 seconds. Tapos tayong lahat. Damay na siya. Okay. Okay, go. Tapos siya. Try ko kung i-translate yung kakantayin niya sa English yung kaya. Hindi Okay. ko kaya mag-English yun. Ready na ba kayo? Yes. Walang tao. Meron yan. Ready na ba kayo? Yes. Pumalakpak naman ang lahat. Yeah. Kaya, parang, Diba? parang wala pang lasing. Wala pa. Dito lang ang lasing. Mga lasingero. Mga tao kaliya lang mga to eh, no? Nasa harap pa, proud. Okay, so ito na. Try natin, ha? From the top. Oh, sige. Ano ba? From the Magsimula sa patikim-tikim. We started from free taste. Naggutom atang to. Okay lang yun. Okay na. Ulit natin. Okay. Nagsimula sa patikim-tikim. We started from free taste. Pinilit kong gustuhin. I forced myself to taste it. Di siya'y nagsimulang lumalim. My addiction goes deep. Kaya ngayon ang hirap tanggalin. Now I can help to remove. Parang full tayo lahat siya. Okay, next. Kabilin-bilin
Lola, my grandmother told me. Akala ko advice. Wag nang uminom ng sirbesa. Don't drink too much. Ito hindi inuming pambata. For kids only. Hindi inuming pambata. Anong for kids only? Ay, oo nga, taga. Ito hindi inuming pambata. Ano kasi ako kasi hindi ko maalam masyado. Okay, and it's not for kids. Mahirap ba yun? Oh, di ba? Oo, next. Alam mo naman pala eh, tama na to. Oo nga eh. Okay. Pinapa-obvious pa. Okay, next. Nawala ka. Okay, Mag-soft drinks ka na lang muna. drink Coke every day. Promote ka pa. Endorse ako ng Coke soon. Pero ako ngayon ay matanda na. Now that I'm old. Lola, pahingi ng pangtunga. Lola, I need ka. Anong Lola? Lola Grandma. Basta magkamain mo. Walang papanawalan mo na. Okay, nagustuhan nyo ba yung translation? Okay. Thank you so much, Sai. Maraming salamat po. Okay, thank you so much, guys. When I found myself in time of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Here's another song by Beatles. There were places I remember all my life, though some have changed, some forever, not for better. Some have gone, and some remains. All these places have this moment. With lovers and friends, I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I love them all. In the town when I was born, laid a man who sailed the sea. And he told us of his life in a yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. What they've been looking for.